Okay, magandang araw sa inyo mga boss. So, start na tayo dito sa Nangkasalan, Pangasinan. So, andito na sila. So, tingnan natin dito yung bahay. Yan, so tingnan natin yung loob ng bahay mga boss. So, yan. So, andito tayo sa harap. So, andito sila Foreman tsaka si Badinoli. So, very supportive sa mga project natin. So, andito lang sila para sumuporta. More power daw sa akin. So, yun mga boss. So, may lakad kasi kami mamaya mga boss. So, dito tayo sa sa sala. So, ngayon pa lang sila magle-layout mga boss. So, yung nito mga boss, yung design nito, ipapakita ko na lang sa screen, makikita nyo dyan. So, okay na. Yung usapan namin ni Sir Jan, approve daw yung design ng kisame natin. Siyempre, nilagyan ko rin ng accent dito sa may bandang TV. Pero wala pa kaming dito, usapan dito sa natin, sa may TV wall design. Wala pa kaming usapan dyan. So, ngayon pa lang sila mag-start. So, ipapakita ko lang yung itsura niya before, para sa susunod. Pag natapos, makikita niyo yung itsura niya pag natapos mga boss. Yung after niya. So, yan, makikita nyo dyan sa screen yung drawing na ginawa natin. Okay, so punta tayo dun sa dining tsaka sa kusina. So, yan mga boss. So, makikita nyo dito sa kusina, maliit lang yung space niya. So, ang gusto kasi ni Sir, lagyan ng minibar, tapos dining, tapos yung kusina niya. So, yan mga boss. So, pinagkasya lang natin yung design dito para masunod yung gusto niya. So, nagbigay din tayo ng design sa kanya para makita niya bago natin gawin. So, approve din naman yung design na binigay ko mga boss. So, ayan, tignan nyo na lang dyan sa screen yung design dyan sa kusina. So, yan yung dinesign ko na interior niya para sa dining, tapos sa kitchen. So, ayan, may pansin nyo, maliit lang itong space natin. So, ayan mga boss. So, nakapili na rin siya ng mga kornisang ilalagay dito. Siya nga pala boss, mga boss. So, dito pala yung drawing ko, yan. So, ayan, ito yung pinakasalan niya. So, punta kami dito para may actual. So, ganyan yung mangyayari. So, ayan, makikita nyo lang sa screen mga boss para mas madaling makita. Sa screen ko na lang ipapakita yung drawing. So, ayan. So, ayan mga boss. So, dito sa kwarto mga boss, ang gagawin na lang natin dito, cove light. So, yan naman ang karaniwang ginagawa natin sa mga kwarto. Bali, tatlo yung kwarto dito, dalawang room, tapos isang master. So, cove light din yung ilalagay natin dito. Tapos sa mga CR, hallway, flat na lang. Tapos dito sa isang kwarto, cove light din ang ilalagay natin dito mga boss. Tapos sa master mga boss, doon sa master, ang ilalagay dito, double cove light. So yan, bali tatlo pala yung room na pang-apat pala itong master natin mga boss. Okay, so dito yung isang kwarto. So, cove light din yan mga boss. So, yan mga boss. So, tingnan natin dito sa labas mga boss. So, dito sa labas mga boss, pati spandrel. Lalagyan natin yan. So, naka-order na tayo ng spandrel. So, pipick upin na lang natin yung spandrel, yung nito, materials nito. So, ang napiling kulay dito, light beige daw. So, isa lang naman ang kulay ng natin doon na beige. Nakukuhanan natin, isa lang naman kulay nila doon sa din steel. So, yun ang kinuha natin dito mga boss.
So ayan mga boss, andito na rin yung mga materialis na gagamitin para sa ceiling. So ang kulang na lang dito yung spandrel, yung materialis ng spandrel. So babalikan na lang natin ito sa susunod na araw. Sa ngayon wala pa tayong may papakita. Bali yan lang muna. Okay. So si Foreman medyo may iniisip. Anong masasabi mo, Foreman? Call lang tayo muna kasi wala pang natapos eh. Mag-umpisa pa lang. Call lang daw muna si Badinoli. Hot naman, hot. Hot. At sa paglilinis. Medyo malungkot tayo sa araw na ito mga boss. Hindi tayo Sabi mo nga call muna, sabi mo malungkot. Medyo malungkot, hindi yata nakamod ang mga tao ngayon mga boss. Okay. So yan mga boss, susunod na video na lang ulit. So yan, nandito po tayo sa Daily Steel Tarlac. So kukuha tayo ng materialis dito mga boss para sa spandrel. So ito yung pwesto nila. So yan. So gilid lang po ito ng highway, MacArthur Highway, Barangay Paraiso, Tarlac City. Yan po yung nila, address dito mga boss. So planta ito. Hihintay na lang natin yung order natin dito. So nakapag-ano na rin tayo. Ano sila may pupunta tayo sa may likod sa kinukuha natin sa planta nila. Ano na? So okay na tayo. Sabi ng guardia. So pasok tayo. So yan na yung order natin mga boss. So kulay ivory. So ang mabilis lang dito umorder mga boss. So matagal na nilang natapos ito. So ngayon ko lang pinuntahan. So kanina punta tayo sa loob. Mamaya pagkatapos ng ilang minuto tapos na agad. Nandito na kami ngayon sa likod sa may planta nila. So mabilis lang yung pag-pick up mga boss, basta walang nakapila. So itong na to, spandrel ay sa sa project natin sa mga Tarong Pangasinan. Pag gusto nyo lang mag-order mga boss, punta lang kayo rito sa may Daily Steel. Kahit sa roofing, meron din silang dito. Gumagawa rin sila. Long span, spandrel. Inquire lang po rito. Okay. So mamaya uli mga boss. So ayan mga boss, bali hinintay na lang natin yung papel para makalis na tayo. So ayan, so babalikan na lang natin yung itong video na to. Babalik na lang kami bukas na lang siguro mga boss pag nasa Pangasinan na tayo. So i-update natin yung project natin doon mga boss, yung paglalagyan din ng paglalagyan din ng spandrel na to. So ceiling tsaka spandrel yung project natin doon mga boss. So ngayon hintay na lang natin yung papel para makalis na tayo. So bukas na lang ulit mga boss. So ay siya nga pala boss, kung gusto niyo mag-order dito, ayan nakikita niyo naman dun sa kanina sa video. Andyan yung number nila tsaka yung screen. So ayan mga boss.
So balikan na lang natin ito sa ano, balikan namin kayo sa susunod na video. Okay, magandang araw sa inyo mga boss. Bali andito tayo sa Nangkasalan, mga Tarlac. So i-update lang natin dito mga boss yung ano, yung project natin. Ano 'yun? Pangasinan. Ay, Pangasinan pala mga boss, sorry. Andito po tayo sa ano, sa Nangkasalan, Pangasinan. Mga Tarim, Pangasinan. So kamali ako, na hilo-hilo na ako mga boss sa dami ng project na iniikutan. So tara, punta natin. So kasama natin si Buddy Noli, andyan sa likod natin mga boss. So tingnan natin yung ano, yung project natin, i-update natin. Okay, andito tayo sa labas. So dito sa labas wala pang naumpisan mga boss. So kakukuha ko lang yung spandrel. So andito na rin yung mga materialis ng spandrel. So ivory yung kinuha nating materialis. So galing tayo kahapon sa planta sa DN Steel. Pinick up natin yung ano natin doon, yung spandrel natin. So andito na mga boss yung spandrel na yan. So pagkatapos nila sa loob, pupunta sila dito sa labas para mag-spandrel. So puntahan natin mga boss. Dito sa terrace wala pa po na ano, wala pang nilagay. So wala pa akong isabing design dito. So dito muna tayo sa salas. Dito sa salas, ito na siya mga boss. So pang-apat na araw na to, no? Pang-apat na araw na to mga boss. So andito silang lahat. Kasi yung isang grupo pupunta sila sa San Jacinto, Pangasinan sa Lunes. So habang hinihintay namin yung ano, sa Lunes kasi pa sila pupunta, habang di-deliver yung materialis doon, hinihintay namin i-deliver yung materialis doon. Dito muna sila natutulong. So yan mga boss. So andito yung ano natin, ganyan lang po. So makikita nyo may beam dito. So iniwasan natin yan. So kaya ganyan yung naging design niya. So pinakita ko nung isang araw kung paano yung design nito mga boss. So yan, may iniwasan tayo dyan. Kaya ganyan yung magiging design dito. So meron pa tayong design dito na ilalagay mga boss. So ipapakita na lang natin yan sa susunod na araw. Okay. So dito, so nakapag-frame na sila. So nakabang na rin yung minibar. Andyan na rin. So may iniwasan din tayo dito mga boss na beam. So ito yung magiging salas nila, ay dining nila, tapos yung bar, tapos yung kitchen. So yan. So punta tayo dito sa kabilang kwarto. Dito sa kwarto, 4 cube light lang naman dito sa kwarto. Yung basic na ginagawa natin sa cube light. So nakapagtakip na rin sila, nakapag-framing na. So ayan na lang. Tatakpan nila itong nasa yung ibang natitira. So ganito rin dito sa ano, sa CR naman flat lang. So ito. Ayan. So ito sa kabilang kwarto. Ganun din mga boss, cube light din. So sa master bedroom, so double cube light dito sa master bedroom. Ayan, so yan yung framing niya mga boss. Okay. So dito sa room 1, ganito naman yung itsura niya. Okay. So sa ngayon, yan lang muna yung pwede kong maipakita sa inyo. So i-update natin ito sa susunod na araw mga boss. So baka next week halos makikita natin yung itsura na ito. Okay. So yan lang muna. Okay. Okay, magandang araw sa inyo mga boss. So andito tayo sa Pangasinan. Dito sa barangay Nangkasalan, Pangasinan, mga Tarim, Pangasinan. So tingnan natin yung project natin dito, i-update natin mga boss. So tara, tingnan natin. So ito na yung bahay na ginagawa natin mga boss. So i-update natin yung loob niya.
So dito sa terrace, meron tayong ilalagay na ano yan, design. So papakita lang natin yan sa susunod na araw. So nakapag-prepare na sila rito, flat ceiling, tapos lalagyan natin ng design sa gitna. So yan. So dito tayo sa bandang Salas. Dito sa Salas mga boss, so nakikita nyo dun sa 3D model ko, meron pa akong nilagay dito na bilog. Tapos may nakalagay na pin light. So yun ang nangyayari dyan mga boss. Tapos dito sa bandang pinakasalas niya, kasi hallway ito mga boss dito sa pinakasalas niya, magbibilog pa tayo rito. Yung dalawang kanto malalagyan ng bilog. So tapos cove light, tapos lalagyan na lang natin ito ng ceiling rose dun sa taas. Okay, so nakapagtahip na sila. So dito kasal ko yung nagtatakip sila mga boss. Dito kasi kaya naging ganyan yan, meron tayong rito iniwasang beam dito. May beam po siya dito, kaya iniwasan natin yan, hindi pwedeng diretso yan. So ginawa natin ng paraan, nagpababa tayo rito kasi gusto na mangyari ni sir dito, dining, tapos may bar counter, tapos kitchen. So yan yung magiging layout niya. So pinakita ko rin yan sa 3D model mga boss. So pinagkasya lang natin dito sa maliit na space yung gusto ni sir. So sa mga kwarto mga boss, cove light lang yung nilagay natin. So pangkaraniwan lang yung mga lahat ng project natin, puro cove light lang. Dito sa room 1, tapos sa room 2, cove light din. Tapos yung CR flat na lang. Tapos dito rin sa room 3, cove light din mga boss. Yan. Okay. Tapos dito sa master bedroom, ang gusto kasi ni sir, double cove light ang ilalagay. So ayan, ginawa nating double cove light yung master niya, yung master bedroom. So yan mga boss. So next week siguro magmamasadya na sila rito mga boss. Tapos yung cornisa pwede na nating i-deliver. Okay, tapos pagkatapos nun, spandrel, pati spandrel kasi mga boss, pinagawa na sa amin ni sir. Tapos pintura na ito mga boss, itong ceiling, pipinturahan na rin namin. So ngayon, yan muna yung update dito sa Langkasalan, mga Taron, Pangasinan. Okay, so yan yung mga gagamitin natin sa pang-design. So hindi ko na siguro may papakita ito mga boss, so marami pa kasi akong lakan. So ganyan lang naman. So itong mga frame na yan, ayan, na-fabricate nila, ilalagay dito yan mga boss, pang-design dito sa bandang hallway sa mga bilog-bilog. Okay, so balikan na lang natin dito sa susunod na araw mga boss. Okay, alright. Okay, magandang araw sa inyo mga boss. So andito ulit tayo sa Nangkasalan, Pangasinan. So barangay Nangkasalan, Pangasinan. So i-update natin yung project natin dito mga boss. So nag-deliver tayo ng materyales. So ito siya. Yan. So nagkulang sila ng materyales, tapos dineliver na natin yung ibang kornisa. So puntahan natin dito sa loob kung ano yung mga natapos nila. Okay. So yan na mga boss. Ito yung sa sa terrace. So teka, parang medyo drop siya talaga. Gawin natin yan pare, gawin natin gis. Ito, pwede pa? Ay, gawin natin 5-5. Oh, yan. Ayan. Oh, 5 yung kasi gis yan, di ba? Oh. Sige, tingnan natin dito mga boss sa loob. So ito na mga boss. So ito yung hallway. Yan, so nakabang na rin mga mga electrical niya sa pin light. So ito na yung pinaka salas niya. Okay, complete din siya pero mayroon lang siyang kunting arte. Okay.
Siyempre, meron din tayong ano, yung plano niyan, meron din tayong TV wall design. So, wala pa kaming usapan doon. So, at least mayroon akong binigay na proposal para may pagpipilan sila. So, dito tingnan natin dito sa ano, sa dining. So, sa dining halos pares lang sila ng design sa ano mga boss, sa salas. Tapos meron na tayong ano dito, bar counter. Nakabang na yung ano, taas ng bar counter natin. Tapos dito yung magiging kusina. So flat lang yung ginawa natin diyan mga boss. So ayan. So hello Apong. Good afternoon Apong. Ayan. So tingnan natin dito sa mga room. So dito sa mga room, siyempre cove light lang yung nilagay natin dito. So karaniwan na nilagay namin sa mga room, cove light lang, simple lang. So dito tayo sa kabila. Ay, nakasarado. Pero ano, cove light din yung design dyan mga boss. Punta tayo rito. Hello, ante. Good afternoon. Tingnan natin dito mga boss. Ito, cove light din. Halos pare-pares lang sila mga boss ng ano, design. Cove light lang yung mga kwarto niya. Ang naiba lang dito sa may master, double cove light yung ginawa natin dito mga boss. Yan. Okay, tapos na sila rito. Bali pintura na lang kulang mga boss. Okay, sa ngayon yan muna yung mga ano, pwede nating may pagita rito mga boss. Dito sa ano natin, sa project sa ng Kasalan, Pangasinan. So taga rito rin si ano, yung kaibigan nating vlogger na si Wheelers Di Guzman, si Batang Promdi TV. Okay. So yun mga boss. So i-update natin ito sa susunod na araw. Tapos dito medyo nagpababa lang tayo rito. Mas maganda siguro dito kung medyo itaas natin. So yan lang yung ipaparepair ko ngayon dito mga boss. Okay, tapos yung span rail isusunod na lang namin pagkatapos namin magpintura. Okay na. So ayan. Ganun na lang pare no. Ano pare? Mamin no ati kinga to lang. Ati ting. Lahat ganung 5 imbes na G's, 5-5 na lang ito. 5 dito tapos 5 doon. Para hindi masyadong mababa. No. Nirepair ko sa TV tatang. Bakit? 5 ata na eh. Ati nakakoto yan. May amo lang ana. Malagit ko jis ko ng gaya. Sunod pa jis ko. Ay, 5 na lang. Tumami lang. Sandali lang naman yan, no? Dapat ibor mo rin. Okay. Anong ulam nyo? Upoy. Bukoy. Ay, sarap na, tingnan nga natin. Timing mga boss, nakapagluto na sila. Ukoy yung ulam daw nila. So ito yung likod nila sir, Arnel. Yung may-ari ng bahay. Bali may malit silang ano rito, bahay na pinagtuluyan ng mga kasama natin. So ayan na. Ito yung ulam ninyo. Baka daw pusayin kaya nilagay sa aparador. Ayan. Ayan, kain muna mga boss. Ayan. Okay, kain muna tayo mga boss. Ayan mga tayo. Karara ka pa yung Marbert. Wala. Maraming salamat po sa pangalayan nito dahil pagkain po kami may aahin araw-araw. Sana po bigyan mo kami ng kalakasan sa buhay. Maraming salamat po dahil patuloy po kami pinagabayan nilalay sa pamamarami. Maraming salamat po sa lahat. Amen.
Tapos na kaming kumain. Ay, yung iba hindi pa pala tapos. Ayan si Bayot. Si Marbert. TikTok muna dyan. Ayan, magaling mag-TikTok yung mga boss. Si Bayot. Si Marbert. So ito, yung likod nila sir. Yan, bali ito mga boss, ilong na yan. Bali DK ito. So pag ano, natignan natin mga boss. Yan. May ano ba tao? Wala. Ah, yan mga boss. Yung itsura niya sa likod.